So, hello guys. For oat caldo, ito po yung mga kailangan natin. So, we need ginger, 2 eggs, garlic, 2 cloves, saka onion. So, maybe kalahati lang ng onion yung gagamitin natin. And then, yung oat natin. And we also need salt, pepper, and patis. So, nagbo-boil na tayo ng egg. And then, we're going to prepare now our oat caldo. So, I like ginger, lalo na pag may sakit ka. So, it's really the best para sa may mga ubo, ganun. So, and also, halimbawa, yung papa ko may meniscus. Sumasakit yung, toe niya. So, yung ginagawa ng mama ko, inilalagyan niya yung ginger yung toe ng papa ko. So, actually, I need to stay in the bed. Kaya nga lang, hindi ako sanay. So, usually, yung breakfast ko, mostly oatmeal with fruits or yogurt. But yung sheep yogurt or goat yogurt, almond yogurt, soy yogurt, yun ang kinakain ko. Because normal na yogurt with milk, with cow milk, hindi sa akin pwede because I have lactose intolerance. So, kaya yun. Sayang wala ako ditong green onion. Firstly, maglalagay tayo ng oil sa pot. So, gagamitin natin yung sunflower oil. So, konti lang. And then, ilalagay natin yung onion. And then, we're going to add the ginger. Ang bango guys. I love it. And then, i-add na natin yung garlic. So, ayan, medyo golden brown na. I-add naman natin yung oats natin. And then, we are going to add boiling water. So, para mabilis maluto. Haluin lang natin. And then, later, mag-add na tayo ng salt, pepper, saka yung patis. And then, ready to serve na yan. Ganun lang kabilis. Ayan, malapit lang matapos. So, mag-a-add pa ako ng konting water kasi ayoko nang masyadong malapot. So, itong salt na to, ang i-add ko na lang instead dun sa isa. So, I will add the Himalayan salt. Yan. So, pag maalat siya, mag-add na lang kayo ng tubig. Again. Tikman muna natin. Naparami natin. So, lalagyan ko ng tubig. Natin ang water. Actually, kahit naman, wag mo nang lagyan ng patis. So, pampalasa lang. So, ay uli natin. Ay ng kaunting patis. Pampalasa. So, sorry guys, ganito yung film ko. Hindi pa kasi dumadating yung iPad ko eh.